Palakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po natin dumalain mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin. Pinakamama na Panginoon. Maraming salamat po sa kalakas at taglay po namin sa moros at buhay na bumula sa iyo. At sa pagkataon binibigay mo po sa amin, kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo. Mahal na Panginoon sa buong araw ito. Mabulat sa pandalangin ng aming giligan, may banglista, Waldo Estrada Almeida. Ang po mga minamal na mga manggagawa. Humingi kami kapatawaran. Sa mga kami supo sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat sa aming Panginoon. Huwag mo naman tignamin kung pagkasala ko dahil puso nagsisisi sa oras ito. At sa iyong pagkakaroon salita, ang iyong mga salita, patabang likod sa ganay, wala magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sarapan. Huwag kami yung daloy papapadang espiritual. Sa iyong pumamin ng kapatid sa dako ito. Pagpala kami sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, cast out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay makaupo na po sapagkat totoo po mga minamahal ang sinasabi ng ating beloved Lord and Preacher. Amen. Sometimes akala natin na tayo ay nananahimik. Hindi lahat ng tahimik nakikinig. Amen. At yan po mga minamahal, that could only be proven once na kapag tayo po tinanong, naintindihan natin, nakakasagot tayo. Pero kapag hindi natin maintindihan mga minamahal, para lang tumagos na ganyan, diretso sa kabila. Di ba? Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Amen. Praise the Lord. We have to be reminded of that. Kinakailangan ipaalaala sa atin sapagkat sabi ko nga, you are not here just to waste time. Hindi tayo nandito para ating pong aksayin lang yung ating oras. Amen. Tayo nandito dahil gusto natin ng buhay na walang hanggan. Amen. Amen. Kaya magseryoso tayo mga minamahal. Amen. Huwag nating hahayaan mga minamahal tayo po ay maagaw ng kaaway. At mapulat sa kapitulutan ng ating pong beloved Lord Preacher, kababat sa magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay amin pong welcome sa banal na gawain ng ating malapay noon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito yung pinanguna po natin pong ginagalang at minabalibang lista, ating beloved Evangelist Waldo Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Saan man po kayo naroroon ngayon, ano po inyong kalagayan, ay huwag po kayong mag-alala, magpatuloy lamang po kayo at patapusin ang bawat banal na gawain ng ating malapay noon. Tsak kayo po'y lubos na pagpapalain ng ating Diyos. Pumalakpak po muna tayo na napakalakas, mga minamahal. Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Siguraduhin niyang walang inaantok, mga minamahal. Amen. We give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Waldo Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. At sa ating pong mga beloved workers, good afternoon po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Pinangasiwang po ng ating pong beloved Lord and Preacher, Brother Bubinir, sa kanyang mananak, ating beloved Mr. Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat ng pagbati at ng pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kunin natin po ating pong mga Biblia, mga minamahal, at ang ating pong mga kwaderno ballpen, ating itala, yung ating pong pag-uusapan at mensahe na mahal na Panginoon sa araw na ito. Lahat ng handang makinig, sumigaw ng Amen. Praise the Lord. At atin na pong basahin mga minamahal, aklat ng Roma, from the book of Romans, chapter 11, verses 17 up to 18. Aklat ng Roma, ang kabanatay 11, talatay 17 hanggang 18. Amen. Amen. Ganito po ang pagkasabi, datapwat kung ang ilang mga sangay nangabali at ikaw na isang olibong ligaw ay isinanib ka sa kanila at ikaw ay naging kabahagi nila sa ugat ng katabaan ng punong olibo. Huwag kang magpalalo sa mga sanga. Datapwat kung magpalalo ka ay hindi ikaw ang nagkakandili sa ugat, kundi ang ugat ang nagkakandili sa iyo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At yan po ating pong pamagatan, mga minamahal, ang ating pong pag-aaralan. Sabi nga ng Tagalog, sabi diyan sa English, and if some of the branches be broken off, and thou
being a wild olive tree, wert grafted in among them, and with them partakest of the root and fatness of the olive tree. Boast not against the branches, yung true branches. But if thou boast, thou bearest not the root, but the root thee. Pamagatan po natin the grafting process. Alam po niyo yung grafting process, may larawan po tayo dyan kung ating mong makikita dyan. Sabi nga kung titingnan natin yung larawan, sabi dyan, mayroon tayong tinatawag na technology na grafting. Na kung saan mga minamahal, sometimes kasi mahirap palakin pa, maghintay para makakuha ng magandang prutas. Ang ginagawa na lang ng mga scientists natin, nag-graft sila. Meaning to say, ibang puno, yung gusto nilang bagong puno, idudugtong nila ito doon para hindi na kayo maghintay na malaki. Baka kabunga na kaagad. Ang pinagkukunan niya, yung original na puno, mga minamahal. Dito, it's an olive tree. Amen? Kung titignan niyo mga minamahal, dyan, idinugtong lang yan. Amen? Napakasimple. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. But God used this, kumbaga sa picture, illustration, para maipakita niya mga minamahal na yung grafting is the process of producing higher quality of harvest. Yung grafting daw, pag-graft natin, dati-rati mga minamahal, yung mga taong sa Kristiyano. Amen? Kung tayo po mga minamahal ay dating mga makasalanan at tayo mga minamahal ay idinugtong doon sa totoong puno na kung saan mga minamahal ay plano na mahal na Panginoon, pinili na mahal na Panginoon, mga taong Kristiyano, plano na mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, yung mga makasalanan nagiging matuwid sa harapan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. By grafting two different varieties into a single trunk or tree trunk. Amen? Pinag-iisa. So pinagdudugtong dyan mga minamahal. Atin munang basahin mga minamahal dito sa Romans 11, chapter 11, verse 16. Kindly. Amen. Ganito pong pagkasabi, at kung ang pangunahing bunga ay banal, ay gayon din ang lahat. At kung ang ugat ay banal, ay gayon din ang mga sanga. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, yung mga taong hindi dating banal, kapag isinugpong sa banal, nagiging banal. Amen. Amen. Ito po yun mga minamahal. Yung dating mga buwangas, pero nung nakakilala sa mahal na Panginoon, idinugtong ng mahal na Panginoon sa totoong iglesia na mahal na Panginoon. Ngayon, wala nang buwangas. Amen. Yung dati-rating mga palamura, nung idinugtong ng mahal na Panginoon sa totoong iglesia ng mahal na Panginoon, hindi mo na makitang nagmumura, hindi mo na marinig ang kanilang binabanggit parati. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Yung dating magagalitin, yung dating grabing puno ng pagkamuhi sa kapwa, ngayon makikita mo ang kanyang pagkilala sa kanyang kapwa, kung paano niya i-share ang kanyang blessing, kung paano niya i-care ang kanyang kapwa. Because, ang sabi ng talata, for if the first fruit be holy, the lamb is also holy. And if the root be holy, so are the branches. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nagtataka ang ilan, paano ko natanggal ang aking pagkabuangas, pagkapalasinggo? Paano ko natanggal ang aking pagkabulero? Paano ko natanggal ang aking pagkasinungaling na tao? Paano ko natanggal lahat ng mga bisyo na meron ako? It is because we were grafted. Isinugpong tayo sa totoong iglesia ng mahal na Panginoon. Kulang na palakpak iyan mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. At sabi niya, grafting is the divine process God made to make us sinners partake in the benefits or sa malatang packages prepared for the children of God. Dati-rati hindi tayo karapat-dapat. Amen?
Hindi tayo kasama. Pero nung tayo idinugtong ng mahal na Panginoon, when we were grafted, naging parte na tayo. Hindi na tayo iba. Amen? Amen. Kaya we can say we are children of the living God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi magsasabi mga angilan, mga minamahal, ay ang totoong anak ng Diyos ay mga Israelita. Tayong mga hintil na idinugtong ay mga second class na mga children. Hindi totoo yun. Amen? Sapagkat yung isang mga hintil, yung mga hintil dati, doon sa may totoong Israelita, nung idinugtong mga minamahal, yung dalawa naging isa. Everybody shout, praise the Lord. At yan ang dahilan, mga minamahal, kung bakit ini-enjoy natin ang pagpapalang galing sa mahal na Panginoon. Kapag ikaw ay may karamdaman, walang gamot, ipinapanalangin, gumagaling. Kapag ikaw ay mayroong problema, support prayer, mayroong prayer request, kuya, maya-maya solve ang iyong problema. Kapag ikaw ay nasa bingit ng kamatayan o anumang mga bagay na talagang may kasisira ng physical mga katawan, sumisigaw lang Kristiyano, hallelujah, praise the Lord. Pinag-iingatan tayo ng mahal na Panginoon. Malangpang po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Ang sabi pa natin ng mahal na Panginoon, the angels of God encampeth the righteous. Parating nakapaligid mga minamahal. May gwardiya tayo, higit pa tayo sa pinakamilyonaryo sa buong mundo. Bakit? Even kung ang mga pinakamilyonaryo, mga minamahal, they can have thousands of bodyguards. Tayo, millions of powerful angels ang kaya nating kasama. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Last overnight, pinag-aralan po natin mga minamahal kung papaano tayo maingganyo sa kalangitan. Sapagkat maging sa oras na ito, mga minamahal, sometimes, dahil alam natin, langit ay maganda, pero kapag sinabing tayo na sa langit, sometimes we turn back at sabi natin, mas masarap na yata dito sa bansang Pilipinas. Amen? The deep of that, kung paano meet ng ating pag-aaral na yan, you can get it back dun sa ating po mga recordings. Tingnan niyo mga minamahal, napakaganda. Amen? Sapagkat yun po mga minamahal, ang hindi natin nararamdaman na iinganyo na tayo. Kumbaga sa kwan, this becomes our comfort zone. Mas kung gusto natin dito, lahat ng gusto na nakukuha natin dito, ayaw natin langit. Dito, langit na rin ito eh. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? But in the learning, ang sabi ng Biblia, God will perform His plan. Amen? Whether we like it or not, mangyayari at mangyayari ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Ating basahin mga minamahal, Aklat ng Kawikaan, Kabanata 19, talata 21. Amen? Amen. Ito po nakasulat. May maraming katha sa puso ng tao, ngunit ang payo ng Panginoon ay siyang tatayo. Sinasabi ko sa inyo mga minamahal, dumalo ng Miyerkules, dumalo ng Biyernes, sapagkat bawat banal na gawain, napakaganda ang ating mga napag-aaralan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. So I encourage you, mga minamahal. Tingnan niyo mga minamahal, sometimes yung ating pong mga buhay, akala natin ito po ay talagang okay lang. Amen. Pero nakita natin mga minamahal doon sa ating pag-aaral na yan, mas maganda pala mga nakakadama tayo kung minsan ng mga pagsubok, nakakadama tayo kung minsan ng mga pag-iyak, para naisip pa natin pumunta ng langit. Amen? Totoo yan. Dahil kung lahat na ng gusto natin ay nandito na sa mundong ito, everything is provided. Pagtunog ng pakakak, mag-iisip ka, mas maganda na dito. Hindi ko alam kung anong pupuntahan ko doon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. But the fact is, whether we have plans personally, meron tayong gusto mangyari sa ating buhay, still, the will of the Lord will come to pass. Lahat po nang naniniwala dyan, sumigaw ng praise the Lord. May nagsabi, hindi kaya tayo kung sinasabi mo, Brother Joben, na talagang kalooban na lang ng Diyos sa masunod. Di ba parang robot na tayo? Hindi ba tayo controlled na?
Amen? Well, kung hindi na natin gusto yung sarili na, gusto yung Panginoon lang mangyari, paano na tayo? Alam po ninyo, mga minamahal, ang mga taong nag-iisip yung tinatawag na kalayaan, kadalasan sila po ang napapahamak. Amen? Totoo yun. Ay, sinabi ng Biblia, we are born free. Alala, sige, born free. Amen? Amen. Di ba may kwento tayo noon, mga minamahal, yung nagpaligsaan yung dalawa, yung usa at saka yung kalabaw? Ano ba yan? Nakatali ka. Ako, tinan mo ko nakakasayaw-sayaw ako. Amen? Malayang-malayo, hindi ko nakatali. Sabi nung kalabaw, oo nga, nakakaingit ka. Buti ka pa, malaya ako dito. Sometimes gano'n ang Kristiyano. Di ba kung bakit ka, buti pa yung iba. Nagdidisco, masayang-masaya ako dito. Puro kabanalan na lang. Di ba sa ganun ang gisa natin mga minamahal? Buti pa yung iba, nakakapunta sa mga beaches, sa mga malls. Pero ako nandito, linggo, nandito ko, mukha ni Brother Joven, mga ibang mga elders na nakikita ko, Brother the Preacher. Pero yung iba, masayang-masaya sila ngayon. Sometimes, kinaiingitan natin ang ginagawa ng makasanlibutan. Amen? But hindi natin alam mga minamahal, yung meron tayo, yun ang wala nila. Walang iba ang ating mahal na Panginoon. Palapalan po natin ang ating mahal na Panginoon. Habang nagsasayaw-sayaw yung usap, mga minamahal, meron palang mga ngaso. Bang! Tapos siya po mga minamahal ay natamaan. Nung siya po'y dala-dala habang nag-iingalo, habang binitbit at gagawin ng karne. Amen? Nakita niya, nadaanan niyo yung kalabaw. Sabi niya, buti ka pa, merong nag-aalaga sa iyo. Amen? Sometimes hindi natin na-appreciate yung Diyos na nag-aalaga sa atin. Dahil sabi natin, ay, kinokontrol ako ng Diyos. Lahat ng gusto niya gusto masunod, hindi na yung gusto ko. Pero we don't know na yung palang pagkontrol ng mahal na Panginoon ay yun ang kanyang pag-ibig sa atin. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, anong sinabi ng aklat ng Roma? Ang kabanata ay 8, talata 27 hanggang 28. Kylie, from the book of Romans chapter 8, verses 27 up to 28. Amen. Dito pa nakasulat. At ang nakasisiyasat ng mga puso'y nakaalam kung ano ang kaisipan ng Espiritu, sapagkat siya ang namamagitan dahil sa mga banal alinsunod sa kalooban ng Diyos. At nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkakalakip na gumagawa sa ikababuti ng mga nagsisibig sa Diyos, sa makatuwid bagay niyong mga tinawag alinsunod sa kanyang mga nasa. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Yan na ba ang pinakamalakas na palakpak na mga anak ng Diyos? Siguro kapag si President Bongbong Marcos ang nandito, hindi lang yan ang palakpak nyo. Pero yung papalakpakan natin ngayon ay Diyos na may likha ng langit at lupa. Amen? Sa mga Kristiyanong nag-iisip na sila po mga minamali parang robot kapag sila kinontrol ng mahal na Panginoon. Pag sinabi, God is in control, ay ayoko niyan, para akong robot. You are in danger of choosing to stay in this world. Amen? Ayoko na sa langit, kasi malaya ako. Amen? Pero take note, sinabi dun sa ating pag-aaral that overnight, yung kung gusto mo mag-stay na dito dahil ayaw mo na sa langit, walang ito. Amen? Bakit? Sapagkat lahat ng nakikita ninyo ngayon, susunugin lahat yan. Matutunaw. Kung ikaw nandito, ibig sabihin masasama ka dun. Amen? Dalawa lang, kailangan mo puntahan. Everlasting, eternal rest or eternal damnation. Kaya sa ngayon, desisyonan na natin mga minamahal. Amen. Magdesisyon na tayo. Saan tayo? Tayo ba ay aayaw sa Diyos? O di sige, papunta tayo doon sa lagat-lagat ng apoy sa impyerno. Pero kung gusto natin ng langit at buhay na walang hanggan, kaya tayo Linggo, Biyernes, Miyerkules, and even our daytime, meron tayong Bible devotions. Nagpupuri tayo ng langin morning and evening. Amen? Bakit?
sapagkat gusto natin damhin ang pagmamahal ng Diyos doon sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, mga minamahal, ang Diyos nakakakilala sa atin. Tinan niyo yung talata, mga minamahal, sa Tagalog, please. At ang nakasisiyasat na mga puso nakakaalam kung ano ang kaisipan Espiritu. Ibig sabihin, mga minamahal, alam niya what is best for us. Lahat na naniniwala dyan, sumigaw ng praise the Lord. Parating natin, God knows what is best for us. Maaaring ang gusto natin ay ganito, pero itong gusto ng Diyos, ito ang the best para sa atin. Amen? Kaya nga mga minamahal, ang sabi dyan, alam na alam niya yan. Sinong tao ang pwedeng mag-advise sa Diyos? Walang sino man tao ang masigit pang katalinuhan niya kaysa sa Diyos. Sapagkat ang Diyos, kung mayroong mang masasabing kamangmangan ng Diyos, higit pa rin yan sa pinakamatalinong tao. Amen? But walang kamangmangan ng Diyos. Ang Diyos ay napakatalino. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga mga minamahal, ang ating mga personal na mga plano, mga minamahal, are not sure best for us. Sa totoo lang, yung ating personal na tao. Kaya nga sinasabi dyan, no? At siya sapagkat siya na magandang dahil sa mga banal sa kalooban ng next. At nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkalakip gumagawa sa ikabubuti. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng ginagawa ng Diyos para sa ikabubuti ng kanyang mga anak. Amen? Amen? Walang ginawa ang Diyos para ikasasama ng kanyang anak. Kapag nagsabing i-rebuke ang mga nagkakamali, it is for our own good. Amen. Kapag kinakailangan mo magpunta at mag-share, magsakripisyo, that is for our good. Amen? Yan ay para sa ikabubuti natin. Ngunit sometimes mga minamahal, hindi natin nakikita ang direksyon ng mahal na Panginoon. Kaya tayo nagsasabi, mahal na Panginoon, bakit ko kailangan tiisin ang mga bagay na ito? Amen? Dahil hindi natin alam ang napakagandang plano ng Diyos. Ang sinasabi ng Biblia, pagtiwalaan natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, maraming tao gusto ng langit. Lahat ng gusto ng langit, sumigaw ng praise the Lord. Pero ayaw nila ng Diyos. Amen? Bakit? Sila gusto natin ng langit, pero sabi naman na magbigay ka. Ayaw mo magbigay. Amen? Sinabi naman na Panginoon, dumalo ka. Ayaw mong dumalo. Amen? Sinabi naman na Panginoon, mamuhay kami ka ba na ayaw mo. Sinabi naman na Panginoon, galawin mo, ganapin mo, kalubong man na Panginoon, ayaw mo. Sabi naman na Panginoon, if you love me, keep my commandments. Amen? Paano mo sasabihin gusto mo ang Diyos kung hindi mo sinusunod ang kanyang utos? Pero gusto mo ng langit, palabahan mo natin ang ating wala Panginoon. It's just like, kung ako yung nagsasabi, ito ang premyo. Gusto mo lang yung premyo, pero ayaw mo na nagbibigay sa'yo. Ganun lang ang ibig sabihin niyan. Ating basahin mga Mateo, ang kabanata 7, talata 21. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo, kabanata 7, talata 21. 7, talata 21. Ganito pong pagkasabi, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa karyan ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakita nyo? Lord, Lord! Yan ba? Lord na Lord ang tayo, Lord na tayo ng Lord. Pero hindi naman natin ginagawa ang sinasabi ng Lord. Amen? Amen. Kung sinasabi ng mahal na Panginoon, sabi nga, napag-aralan na huwag kang lilingon. Simple lang ang sinabi ng mahal na Panginoon. Pero lumingon pa rin yung asawa ni Lot. Amen? Napakasimple mga utos yan. Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay gusto natin yung tinatawag nating inihanda na mahal na Panginoon na buhay na walang hanggan, learn
to love God offering that kind of package. Dapat matuto tayong mahalin, hindi lang yung ibinibigay na regalo, kundi pati yung nagre-regalo sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. That's why God introduced this grafting. Sabi niya, ay, maski na nung gawin ko, ang mga anak ko talagang mga Israelita, matigas ang ulo, ayaw pa rin. Despite nakikita nila yung aking himala, despite nakikita nila na yung kung paano mabuhay ang patay, kung paano ang kanilang paglakad, wala silang makain, darating ang manna from heaven, wala silang karne, dumating ang mga pugo na karne, wala silang tubig, yung tubig lumabas sa tuyong bato. Grabe! Hindi nila nakikita yun. Kaya sabi niya, kailangan ko silang i-graft. Kinakailangan ko silang idugtong. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kindly, Aklat ng Romans, ang kabanata ay 11 talatay 1 hanggang 3. Kindly. Amen. Ito pa ng sulat. Sinasabi ko nga, itinakwil baga ng Diyos ang kanyang bayan? Huwag nawang mangyari, sapagkat ako man ay Israelita, sa binhi ni Abraham, sa angkan ni Benjamin. Hindi itinakwil ng Diyos ang kanyang bayan na nang una pa'y kinilala niya. O hindi ba ninyo nalalaman ang sinasabi ng kasulatan tungkol kay Elias? Kung paanong namamagitan siya sa Diyos laban sa Israel na sinabi, Panginoon, pinatay nila ang iyong mga propeta, giniba nila ang iyong mga dambana, at ako'y naiwang nag-iisa, at hinahanap nila ang aking buhay. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpakan. Ibigay nga natin ang malakas na palakpak sa Diyos. Dumating sa oras na ang mga original chosen people of God, mga Israelites, amen, ay ramdam nila, para akong tinakwil. Amen? I say then that God cast its people. Di ba ganun din tayo kuminsan mga minamahal? Amen? Kala natin malayo ang Diyos sa atin. Kala natin di na tayo pinapakinggan ng mahal na Panginoon. Amen? Pero nung sinasabi mga minamahal ni Apostol, mga minamahal, God forbid, hindi totoong kinalimutan tayo ng mahal na Panginoon. Panawagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Diablo, nagsasabi niya sa iyo na kinalimutan ka na. Kailanman hindi tayo makakalimutan ng Diyos. Take note of all people, ha? Of all people, pinili tayo at tayo itinugtong. Ginraft tayo. Tapos sasabihin mo, kalilimutan ka na mahal pa. Imposible yan. Amen? Kaya nga parang sabi ni Pablo, mga minamahal, God forbid. Who is Pablo, mga minamahal? Siya po mga minamahal ay talagang nandoon na talagang siya po mga minamahal ay hindi gumagawa rin ng talagang matuwid na fully. Amen? Amen. At yan po mga minamahal, yung ginawa, nangyayari yan mga minamahal. Kaya sabi ni Paul, tingnan mo ko, ako'y naggagawa ng mga iniano ko yung mga Kristiyano before. Talagang pinapapatay ko, grabe. Makasalanan, mas makasalanan. I am a testimony, but still, look at me, I am still here. Kasama ninyo, nagsasabi at nagpupuri sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya huwag mong sabihin, mga minamahal, pinabayaan ka ng mahal na Panginoon. Tingnan mo yung katabi mo. Tingnan mo kami. Tingnan mo. Lahat tayo nagkamali. Pero bakit nakikita-kita tayo ngayon? Kanina, grabing pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Nararamdaman nila ang banal na presensya ng Diyos. Ikaw, naramdaman mo rin. Amen? Amen! Lahat na nakaramdam ng banal na presensya, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Patunayan na hindi tayo nakakalimutan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. For us, I also Israelite, and I am seed of Abraham and tribe of Benjamin. Next. God that cast away his people which he pursued. What the scripture, Elijah. Minsan si Elias, natakot siya. Gumawa siya ng marami mga himala. Sa pamagitan niya, pinakita ng mahal na Panginoon. Ginawa ng mahal na Panginoon ng himala through him. Amen?
Wag uulan. Hindi umulan. Ay, ulan, umulan. Grabe. Sabi niya, maggawa ng dambana. At makita niyo kung sinusunugin, tupukin, apoy galing langit. Siya yun, totoong Diyos na pinaglilingkuran. Nanalangin siya. Umulan, tinupok. Grabing gaymala yan. Pero isang araw, nung narinig niya na siya ay papatayin, lahat, pinapatay na lahat ng mga propeta, siya na lang ang natitira. Ang Kristiyanong matapang nanginginig. Amen? Amen? Lahat na nakakita ng himala na ginawa ng mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pero habang tumatagal, naramdaman natin mga minamahal na tayo magkasakit, naramdaman natin ang mahal natin sa buhay, sila namamatay, naramdaman natin mga minamahal na para bang hindi tayo napapahinggan ng mahal na Panginoon, nanginginig kuminsan tayo at nanghihina tayo mga minamahal. Amen? The point ng ating pananampalataya nagdudwindle. The point na yung ating mga pananalig sa Diyos, dati rin napakalakas, unti-unting nanghina. Kaya yung ating palakpak, dati na napakalakas, ngayon, madalang na ang pumalakpak. Dati-dati yung kagalakan mong dumalo, ay nandyan na lamang, pero ngayon, para bang hindi na masyadong excited ang Kristiyano na dumalo. Amen? Amen! Pero tandaan po niyo mga minamahal, ang sinasabi ng talata mga minamahal, how he make it intercession to God against Israel, saying, Lord, they have killed the prophets, dig down, and then others, and I'm all left alone, and they seek my life. Gusto na nila akong patayin. Anong gagawin ko? Mahal na Panginoon. Nanginginig mga Kristiyano. Anong sabi ng mahal na Panginoon? Next. But what answered God unto him? I have reserved to myself 7,000 men who have not bowed the knee to the image of man. Huwag kang magalala, anak. Marami pa akong tatawaging Kristiyano na katulad mo. Huwag kang matakot sapagkat hindi ka na nag-isa. Marami pa kayo. Bakit? I reserve people to serve me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pag sinabing reserve, mga minamahal, ito yung sinasabing mga taong mga minamahal, akala nila sila kinukontrol, pero hindi. Ito yung mga Kristiyanong talagang inalagaan ng mahal na Panginoon. Amen? Pinag-iingatan ng mahal na Panginoon. Sabi niya next. Ang sabi diyan, even so this present time, maski na ngayon, sabi niyo, so this present time, there is a remnant according to election of grace. Anong sinasabi ng election of grace na yan? Next. Sabi diyan, and if by grace, then is it no more of works. Ito yung mga Kristiyanong pinili ko, mga taong hindi matuwid, pero tinawag ko pa rin. Mga taong dating sinungaling, dating kriminal, dating magnanakaw, tinawag ko pa rin. Dati ito yung mga Kristiyanong sa banal na gawain ay inaantok, tinawag ko pa rin. Ito yung mga Kristiyano na talagang dati-dati puro pag sinong ginagawa, walang oras sa Diyos, tinawag ko pa rin. Sapagkat ang kanilang pagiging Kristiyanong matuwid ay hindi dahil sa kanilang ginagawa, kundi sa awa at biyaya ng ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpag yan, mga minamahal. Nagtataka ka, bakit tayo nandito ngayon? Wala naman tayo masabing ginawang tama. Amen? Amen? Bakit tayo nandito ngayon, mga minamahal? Nakaputi tayo ng ganito. Amen? Ang dami nating ginawang kapalpakan sa ating pong mga buhay, mga kahiyahiyang mga bagay. But still, we are here. Dahil ang sinasabi ng Biblia, itong mga pinili ng Diyos dito, tinawag na ginrap ng mahal na Panginoon, hindi dahil sila ay paridiktoryan. Hindi dahil sila mga minamay mabubuti tao, masasabi natin perfectong tao. Sila ay mga Kristiyanong nagkakamali, may mga kapalpakan sa buhay. Pero ang sabi ng Biblia, pinili ko sila dahil inibig ko sila. Amen? Amen? Kaya yan mga minamahal. Sabi niyan mga minamahal, no more, sabi niyan, otherwise, grace is no more grace.
Dahil kung ang gagawin naman ng Panginoon, mga minamahal, ay sige, tingnan natin. Brother, oops, hindi ka natutulog sa gawain na, check, din ka. Amen. Oops, hindi ka nalilate sa gawain na, check, doon ka. Kung dahil doon kaya ka pinili, hindi na siya grace. Hindi na siya habag. Amen? Dahil sa trabaho, matuwid ka na lang. And then, by then, you can say, oops, malapay na hindi ako nalilate, hindi ako inaantok, dapat lang pagpalain mo ako or else, tinakot mo pa ang Diyos. Malapakan po natin ang ating malapay na. Pero sabi ng Biblia, wala tayong may pagmalaki sa Diyos. Bakit? That despite all this, masasabi natin mga kahinaan sa ating pumabuhay, still, God chose us. Isinugpong tayo upang ang sabi ng Biblia, maging pagpapala sa kanyang banal na kapangalan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sa oras na ito, sabihin sino makapagsabi, anong may pintas nila sa iyo. Sabihin mo na kung anong lahat ng mga kaya mong may pintas ng tao sa iyo. Ikaw, naantok ka, hindi ka na mahal ng Diyos. Ikaw, late ka, hindi ka na lahat yan. I'm not saying matulog kayo. I'm not saying magpaka-late kayo. Amen? Amen? Bakit mga minamahal? Kindly. 1 John chapter 1, verses 6 up to 9. Kindly. Iwan, ito po ang nakasulat. Kung sinasabi nating tayo'y may pakikisama sa Kanya at nagsisilakad tayo sa kadiliman, ay nangagbubulaan tayo at hindi tayo nagsisigawan ng katotohanan. Ngunit kung tayo nagsisilakad sa liwanag, na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na Kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Kung sinasabi nating tayo'y walang kasalanan, ay ating dinadaya ang ating sarili at ang katotohanan ay wala sa atin. Kung ipinahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawari sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Palakpakan po natin na napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Inuulit ko mga minamahal, anumang sabihin ng tao dahilan may pintas sa iyo, that will not change the love of God for you. Amen? Amen. As long, take note as long as tayo po mga minamahal dumarating dito at humihingi ng kapatawaran. Amen? Take note yung talata. If we shall say then we have fellowship, we walk in the darkness and we lie. Tayo mga minamahal, pag sinabi natin tayo anak ng Diyos, lahat ng anak ng Diyos pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, kung tayo anak ng Diyos, hindi na tayo dapat lumalakad sa kadiliman. Hindi na tayo gumagawa ng kasalanan. We don't desire to do things na makakapagpalungkot sa mahal na Panginoon. Lahat magsabing amen. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, next, but if we walk in light, as He is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth us from all sin. Take note ka, kapag tayo nagsasama, mga minamahal, amen, gumagawa tayo ng kalooban ng mahal na Panginoon, and then we are walking in the light. Amen? Tingnan niyo yung dulo. Next. If we say that we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. Sino ngayon ang nagsasabing hindi kailanman nagkakamali sa araw-araw? Huh? So ang Kristiyano, mga minamahal, we don't like to sin. Ayaw natin, yung grafted Christian, ayaw natin mabuhay sa kasalanan. Pero nagkakamali tayo. Amen. Sa totoo lang, mga minamahal. Most of the time, and even our prayers, sabi nga ng Biblia, mga minamahal, only the Holy Spirit is yung nagkakaroon ng mediation para makarating yung ating panalangin sa mahal na Panginoon. Bakit? Dahil hindi tayo, mga minamahal, karapat-dapat tayo nasa form ng makasalanan. Amen? So nagkakasala tayo araw-araw. So ibig sabihin, mga minamahal, the blood of Jesus Christ, ibalik mo yun, ibalik mo sa taas. Ang sabi niyan, if we say unto, taas pa,
Ang sabi niyan, and the blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth us from all sins. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Yaong ating mga ginagawa araw ng pagkakamali natin, though we do not like to sin, but still yet we commit sin. Amen? Nakakasala pa rin tayo. Kapag tayo po mga minamahal ay dumating, abante. Forward, next. Isa pa. Yan. If we confess our sins, anong ginagawa ng Kristiyanong nagkakamali? Anong ginagawa ng Kristiyanong nagkakamali araw-araw? Pumupunta sa banal na gawain, Linggo, Biyernes, Miyerkules. Amen! At pagdating dito, mga minamahal, pagbaba mo lang dyan, if you come, pumunta ka dito para sa totoong paglilingkod. Maniwala ka sa akin. Pagdating mo lang doon sa ating way walk, pagdating mo lang doon, damang-dama mo na ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Bakit? You know yourself, hindi ka karapat-dapat tumamba. Hindi ka karapat-dapat umawit sa Diyos. But still you're here, asking forgiveness. Lord, forgive me. I want to worship you. Gusto kitang purihin, pero nagkamali ako. Linisin mo ako ng iyong banal na dugo. Gusto kong umawit. Gusto kong magpuri. Gusto kong maglingkod sa iyo. Amen. Paano ito dumarating? Doon sa root, kung saan ka i-ginraft na mahal na Panginoon. Kapag banal ang puno, yung sanga siguradong magiging banal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Maring magtaga tayo. Bakit tayo pinili ng Diyos? Why me? Di ba? Kaating basahin mga minamahal. 1 Corinthians chapter 1 verses 27 up to 29. Kindly. Amen. Ganito po ang pagkasabi, kundi pinili ng Diyos ang mga bagay na kamangmangan ng sanlibutan upang hiyain niya ang mga marurunong. At pinili ng Diyos ang mga bagay na mahihina ng sanlibutan upang hiyain niya ang mga bagay na malalakas at ang mga bagay na mababa ng sanlibutan at ang mga bagay na hinamag ang pinili ng Diyos. Oo, at ang mga bagay na walang halaga upang mawalang halaga ang mga bagay na mahalaga upang walang laman na magmapuri sa harapan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibigay nga ang pinakamalakas na palakpak sa Diyos na nagpala sa atin. Take note, mga minamahal, ang sabi diyan, God hath chosen the foolish things of this world to confound the wise. Hindi niya pinili ang mga pinakamatatalino para sila'y mapahiya. Pinili tayo. Sometimes all of us, some hindi maka-English, some hindi makasulat, some talagang ang sa atin na lang, basta na lang mabuhay lang, sige lang. Mahirap kasi buhay, hindi ka na pag-aaral. Amen? But you are blessed. We are blessed. Bakit? Pinili tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Sabi niya mga minamahal, and the God hath chosen the weak. Yung wala may pagmalaki. Amen? Dumating tayo dito, hindi bisikleta, hindi tayo makabili. Dumating tayo dito mga minamahal, hindi makatayo dahil sa karamdaman. Dumating tayo dito mga minamahal, hindi tayo makatingin sa tao dahil hiyang-hiya tayo sa dami nating utang. Dumating tayo dito mga minamahal, ang ilang gusto magpakamatay dahil sa grabing karamdaman. Dumating tayo dito mga minamahal, di bahay, wala tayo. Kubo nga, butas pa. Things na hindi may pagmalaki sa buong sanlibutan. But still, God chose us. Pinili tayo ng mahal na Panginoon. See, tingnan niyo yung bonus na binigay ng Diyos. Pagpapala, financial, physical, spiritual na pagpapala. Palapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dati-dati, weak ka, pero pinili ka pa yung mahal na Panginoon. Next. And base things in this world and things which are despised. Yung mga taong hindi pinapansin ng busan libutan. Tayo yon. Kapag tayo po'y may nasa event,
mga tinatawag nating mga handaan, tayo yung nasa gilid-gilid lang. Hindi tayo papansinin, hindi tayo alika, upo ka sa gitna. Hindi tayo gaganunin. Kaya tayo nasanay na lang sa gilid eh. Dala natin kapag may kainan, sili. Di ba, silipin. Pero kung ano ginagawa natin, para na sa ganun mga minamahal, we are used to that. But don't worry. Doon sa kapangingahan ng mahal na Panginoon, special tayo na tinawag ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. And being special, tayo po mga minamahal, tinan nyo from nothing, ginawa tayo upang maging kapurihan ng Diyos. Amen. At kung ikaw na ay kapurihan ng Diyos, huwag ka nang bumalik doon sa hindi kapurihan. Amen? Take note ang sinasabing ng Biblia mga minamahal, inaako ka na ng mahal na Panginoon. Dati-rati, walang kapurihan, ginawa ka ng kapurihan ng mahal na Panginoon. Ang dapat sa pang-araw-araw nating pamumuhay, hindi na tayo doon sa walang kapurihan, kundi sa kapurihan na ng mahal na Panginoon. Ating basahin, Colossians chapter 3, verses 12 up to 13. Malapit na po tayo magtapos mga minamahal. Amen. Amen. Magbihis nga kayo, gaya ng mga hinirang ng Diyos, ng mga banal at minamahal, ng isang pusong mahabagin, ng kagandahang loob, ng kababaan, ng kaamuan, ng pagpapahinuhod. Magtiisan kayo sa isa't isa at magpatawaran kayo sa isa't isa. Kung ang sino man ay may sumbong laban sa kanino man, na kung paanong pinatawad kayo ng Panginoon, ay gayon din naman ang inyong gawin. Ibigay ang palakpak na malakas sa ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo mga minamahal, when we are grafted, when we are chosen from doon sa tinatawag nating mga bagay na walang kapurihan, ginawa natin yung kapurihan ng mahal na Panginoon, dapat daw mga minamahal, put on therefore as the elect of God, holy! Lahat na namumuhay ng kabanalan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yan pala ang dahilan kung bakit, mga minamahal, kinakailangan mamuhay sa kabanalan. Huwag mong kainggitan yung naka-spaghetti. Huwag mong kainggitan yung naka-shorts. Amen? Huwag mong kainggitan yung kasiksi-siksi. Huwag mong kainggitan yun. Because ikaw na binili ng mahal na Panginoon, inahon ka na doon sa walang kapurihan, inilagay ka na sa kapurihan ng mahal na Panginoon, maging banal tayo sapagkat ang Diyos natin ay banal. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. And beloved, holy and beloved. Maging banal at anak ng Diyos. Beloved, mahal ng Diyos. Alam niyo ba mabuhay kung paano mahal na mahal ng Diyos? Kapag mahal na mahal ka ng Diyos, mga minamahal, amen, ibig sabihin, nothing to worry. Everything is provided. Amen? Hindi ka dapat nag-aaburido. Should live like beloved. Si John, yung sabi niya, John the beloved, pero sinabi siya lang nagsabi ng kanyang sarili na siya beloved. Because yun ang tingin niya sa kanyang sarili. I am beloved of Jesus Christ. So, ganun tingin mo. Tingin mo ang sarili mo, you are beloved of God. Amen? Kapag beloved ka naman, maniwala ka, everything is provided. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nothing to worry. Makikita mo sa kaliwat kanan, bumubulagta sa mga karamdaman, bumubulagta sa mga kapahamakan, pero yung kapahamakan will never approach you, will never come to you. Bakit? Beloved ka kasi eh. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bowels of mercies. Dapat punong-puno ka ng awa. Amen? Kasi binagpala ka ng mahal na Panginoon. Kindness, humbleness of mind, meekness, pagpapakumbaba. Ang anak ng Diyos hindi kailanman mapagmataas. Lahat magsabing amen. Kaya hindi mo sasabihin, ops, makasalanan ka. Diyan ka lang, impyerno ka. Hindi ganon ang anak ng Diyos. Amen? We will never say doon sa mga taong hindi kilala ng Panginoon at nagagalit tayo, makasalanan ka, diyan ka lang, impyerno ka. Wala tayong karapatan. Or else, isa tayo, nauna tayo sa pagpuntang impyerno pag ganun tayo. Punong-puno tayo ng awa. Amen? Pag nagkasala ang kapatid mo, hindi mo siya hinuhusgahan. Punong-puno ka ng awa. Gustong-gusto mo niyang ibalik sa kalooban ng Panginoon. Bakit? Sapagkat iyon ang pagiging grafted,
pinili ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. What are the blessings being grafted, mga minamahal? Kindly, Romans chapter 11, verse 7 up to 8. Last 3 verses. Beloved instrumentalist, please. Amen. Ganito mong pagkasabi, ano nga ang hinahanap ng Israel ay hindi niya kinamtan. Datapwat ito'y kinamtan ng pagkahirang at ang mga iba'y pinapagmatigas. Ayon sa nasusulat, binigyan sila ng Diyos ng espiritu ng pagkakatulog, ng mga matang hindi nangakakakita at ng mga pakinig na hindi nangakakarinig hanggang sa mga araw na ito. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo mga minamahala. Nakita niyo yung sabi ng ating beloved ordained preacher kanina. Naririnig natin, pero hindi natin naririnig. Ang gulo mo, brother. O, totoo yun. Nandito tayo, nakikinig, pero maski natin, hindi natin naintindihan. Amen? Tingnan niya na. Oh, very famous yung ginawa nung isang ating mababatas, di ba? Ang gulo ng salita mo. Peso is weak, but peso is weak. Yan, what then? Sabi ng talata, Israel had not obtained that which is seek for, but the election obtained it, and the rest were blinded. Next, according is written, God had given them a spirit of slumber, eyes that they should not see, and ears that they should not hear unto this day. Nakikita mo ang kabutihan ng Diyos. Kaya tayo naglingkod, because Diyos, ang mahal na Panginoon, inilagay sa atin ang pagkakita ng mga bagay na pagpapala. Hindi mo kailanman mapupurihan ng Diyos kung hindi nilagay sa iyo ng mahal na Panginoon ang pag-appreciate sa lahat ng pagpapala na meron tayo. Hindi mo makikita kung paano pinagaling. Nakita nyo? Nakakita na tayo noon ng mga pagpapagaling, pero naglingkod na ba tayo? Hindi pa. Amen. Nakarinig na tayo ng mga minamahal kung paano ang baliw, pinagaling na mahal na Panginoon. Naglingkod ba tayo? Hindi pa noon. Pero pare-pareho na lang. Amen. Hindi mo pagsasawaan. Bakit? Hindi ka nagpunta dito para sa katabi mo kaliwat kanan. Nagpunta ka dito dahil sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kulang na malakpak yan. Yung palakpak na malakas. Everybody shall praise the Lord. Kindly, Romans chapter 11 verses 9 up to 10. Amen. Ito po nakasulat. At sinasabi ni David, ang kanilang dulang naway mag-iisang silo, at isang panghuli, at isang katitisuran, at isang kabayaran sa kanila. Manglabo nawa ang kanilang mga mata, upang sila'y huwag mga kakita, at laging baluktutin mo nawa ang kanilang gulugod. Lahat ng tumanggap ng pagpapalang pinansyal, sumigaw ng praise the Lord. O, totoo niya. Tingnan niyo ha. Hindi lahat ng pinansyal na, abundant pinansyal na dumarating sa iyo ay pagpapala. Take note ha. O, tingnan sabi niyan. And David said, let their table be made a snare. Sa Tagalog yan, itagalog nga natin yan. Kindly. Sinabi ni David, ang kanilang dulang naway maging isang silo, ha? Isang panghuli, isang katitisuran, at isang kabayaran sa kanila. Yung pagpapala na meron siya, dulang na meron siya, mga minamahal, sometimes ito pang dahilan kung bakit ang Kristiyano nawawala sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Kaya akala natin mga minamahal, kapag hindi pera, hindi pagpapala, nagkakamali tayo. Kapag dumating ang pagpapala, tignan mo, pagpapala nga ba talaga yan? Kung yung pera o mga pinansyal na dumating sa iyo, mga minamahal, naging dahilan upang ikainit mo sa paglilingkod, gamitin mo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, naging mainit ka at nadobel mo yung kakayahan mo para maglingkod, gamitin mahal na Panginoon, and then, that is a blessing. But, kung ang pera na yan naging dahilan upang mabawasan ang paglilingkod mo sa Diyos. Kung ang pera na yan, mga minamahal o anumang possessions, meron ka naging dahilan upang ikaw ay magmalaki at sabihin mong, I am someone. Amen. Wag na wag mo kung uutusan. Dati-rati yan, pero ngayon binago na ako. Ay, hindi yan pagpapala ang sabi ng talata. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mga labo nawa ang kanilang mga mata. Grabe yun. Amen? Mga labo ng kanilang mga mata upang sila'y huwag makakita at laging paluktutin. Nawa ang kanilang... Grabe!
grabe! Kung yun daw ang naging dahilan upang ikaw ay mawala sa iyong paglilingkod, lalo kang mawawala sa paglilingkod. Amen? Amen? Huwag mong hintayin, mga minamahal, na yung provisions pa ng mahal na Panginoon maging dahilan upang ikaw mawala ka sa paglilingkod. Kaya kapag tayo naghingi ng pagpapala sa Diyos, sapat na yung tayo panatiling mainit sa paglilingkod. Totoo yun. Kapag tayo nananalangin, mga minamahal, sometimes nanalangin tayo, bigyan mo ko ng kotse, bigyan mo ko ng milyon, bigyan mo ko ng bisikleta, bigyan mo ko ng bahay, bigyan mo ko, ang dami na isa-isa. Things that are prepared for His people, never seen by eyes, heard by ears, never set into the minds of people. Mas marami ang nakahandang pagpapala na ibibigay ng ating mahal na Panginoon. Huwag kang mag-enumerate. Amen? Maliliit na bagay lang yan, kulang yan. Ang kailangan mo lang, manatili kang mainit na naglilingkod. Manatili kang on fire. Manatili kang ganapin kalooban ng Panginoon. Lord, give me the blessing to obey your will. Bigyan mo ko ng pagpapala na magkaroon ng pagnanais sundin ang kalooban mo. Amen? Yun ang pagpapala, mga minamahal. At kapag nagawa mo yan, mga minamahal, everything will come to you as bonuses. Parang bonus yan. Amen? Mahal na Panginoon, hindi ko pinanalangin pero bakit dumating? Hindi ka nanalangin na ikaw ay mabuhay sa COVID-19, pero buhay ka. Hindi ka nanalangin na, hindi mo nanalangin na, pinalangin na, ikaw ay nanalangin ng sumasakyan tricycle, binigyan ka ng kotse. Ikaw ay nanalangin na maski na bahay, simple, pero ngayon, mansyon ang bahay mo. Amen? Ikaw ay dati-dati, ikaw ay bangkarote na, nanalangin ka, ayusin ang negosyo mo ngayon, ang dami mo ng negosyo. But, never, wag na wag mong gamitin yan upang ikaw ay mawala sa paglilingkod sa Diyos. Amen? Sapagkat ibinigay ang pagpapala para uminit tayo sa paglilingkod sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng aklat ng Roma 11:11. Kindly. Last two. Amen, ganito po ang pagkasabi. Sinasabi ko nga, nangatisod kaya sila upang mga hulog? Huwag nawang mangyari, datapwa sa pagkahulog nila'y dumating ang pagkaligtas sa mga intel upang ipamungkahi sila sa paninibugho. Amen. Alam niyo mga minamahal, tinan niyo yung wisdom ng mahal na Panginoon. Kung papaano niya gustong pabalikin ang kanyang mga anak. Di ba may mga nawala, kaya nga sa katigasan ng ulo nila, tayo na isugpong, sabi ng talata. Amen? Pero ang ginawa ng Diyos mga minamahal, instead na sasabihin niya, ops, parusaan ko kayo lahat. Hindi. Ang ginawa niya mga minamahal, kumuha siya ng mga taong hindi karapat-dapat. Tayo yun. At pinagpala tayong lubos in front of their eyes. At magsabing amen. Para na sa ganun, ang sabi ng talata, para yung kanyang mga mahal na mahal ay magselos. Amen? Sasabihin nila, bakit siya? Hindi naman karapat-dapat, hindi mo pinili, bakit mo pinagpala? Amen. Pero the main purpose kung bakit may tinatawag na jealousy, it is because para maisipan nila kung gaano kahalaga yung Diyos na itinapon nila. Huh? Tinan niyo mga naman, ha? Sometimes ginagawa nating hugot yan. Tinan mo ko ngayon. Tinan mo kung sino yung itinapon. Ginaganon-ganon natin. Pero that is reality. That's God's wisdom. Ang sinabi niya, ikaw, na binabaliwala mo ako, pinagpala kita, binabaliwala mo ako, etong taong ito, hindi karapat-dapat, may kumpara sa iyo, kukunin ko at pagpapalain ko upang magselos ka. At maiisipan mo, gaano pala kahalaga yung Diyos na itinapon mo. Babalik ka sa Kanya, hihingi ng patawaran, at maglilingkod muli sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tinan niyo, may mga Kristiyanong lumalabas, tumitigil sa paglilingkod, sa kanong kadahilanan. Pero pag marami ang lumabas, mas marami ang dumarating na bagong kaluluwa.
Yun yan. Tawag nga sa atin ng ating binabadurang preacher niya, parating sinasabi, parang dagdag bawas na lang. Pero tingnan nyo, kapag umalis ang isa, 10, 100 ang dumarating. Amen? Totoo yun. God's wisdom. Pinuprovoke niya yung mga taong dati-rati pinagpala pero dumating ang oras na sabihin na, ayoko na, kinukontrol ako ng Diyos, ayoko na dyan, gusto ko na sige, hala, lumabas ka dyan. Then, lalaki yung mga pagpapala ng mga Kristiyanong nananatili sa Kanya. Ang mga taong hindi nakakilala, tatawagin niya, halika, dadami tayo. Hindi makikita, ay bakit madami pa rin sila? Akala ko pag umalis ako, mawawala na rin sila. Nagkakamali ka. Sabi naman ng Panginoon, naglaan ako ng kaluluwa na hindi sumamba kay Baal. Amen? Amen! Ano ngayon ang, bakit palutay-lutay ka ngayon, kapatid? Parang akala, ikaw yung isa doon sa sinabi naman ng Panginoon, inilaan ng Diyos. Election by grace. Amen? Isa ka sa dahilan kung bakit ang kanyang pagpapala sa Kristiyano. Dahilan kung bakit hindi pa nagugunaw ang mundong ito. Amen? Dahilan kung bakit ang bagyo paparating, iniligtas sa mga Kristiyano. Dumarating ang pulkan, iniligtas sa mga Kristiyano. Dumarating ang mga lindol, iniligtas sa mga Kristiyano. Bakit? Nandito ka, nandito ako. Pinili ng Diyos! Everybody shout, praise the Lord. Ang ninanais naman na Panginoon. Huling talata, aklat ng Apokalipsis, Kabanatay 1, talatay 7. Amen. Beloved brothers, please. Sa aklat ng mga Apokalipsis, versikulo 1, talatay 7. 7. Amen. Narito, siya'y pumaparitong nasa sa mga alapaap at makikita siya ng bawat mata at nang nangagsiulos sa kanya at ang lahat ng mga angkan sa lupa ay magsisitaghoy dahil sa kanya, gayon din siya nawa. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. This is the promise of God. Sa kanyang muling pagbabalik, makikita natin siya sa kanyang pagbabalik. Amen? Even those people na nangutya sa kanya, even those people na nagtapon sa kanya, even those people na ipinagpalit siya sa anumang kalayawan sa sanlibutan, makikita nila na siya'y paparating sunduin ang kanyang mga anak. Sa mga Kristiyano na talagang nandoon na nanatili despite all the trials, all the persecutions, despite all the tinatamasa nila, di masabing may karangyaan. Amen? Ang sabi na isang araw, dadagitin tayo ng Diyos. Buhay sa alapap to be with the Lord. Amen? Pero sa mga taong nagdesisyong iwanan ng Diyos, despite all the love, despite all the care, provision of God, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, hanggat may panahon, bumalik ka at maghingi ng kapatawaran. Wala kang nagawang kasalanan na hindi kayang patawarin ng Diyos. Amen? Wala kang bagay na nagawa na hindi kayang maintindihan ng Diyos. All you have to do, confess your sins. Bumalik ka sa malapay na. And you will see God forgiving you. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod at magtatapat sa ngalan mo. Nung una, pangako ko, ako'y aawi at sasamba hanggang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko ay nagwali, magtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay
Ako ay worship Him. Tulungan mo ako muling ibalik ang tuwid na pag-ibig ko. Ako'y At ilalim sa dakilang pag-ibig mo. ako'y hawakan mo. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Noong una, ang sabi ko, Sa'yo lang aasa, tiwala ko'y iyong Noong una, ang sabi ko, di iiwan, di lalayo sa Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay ako ay tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo at Ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. sa ating mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, maring sabihin mo sa iyong sarili ngayon, wala kang silbi, wala kang may pagmalaki. But God chose you. Pinili ka ng Diyos. At bilang pinili ng Diyos, pag dumating ang araw, ikaw ay manlulupaypay, ikaw ay magnanais na iyuan ng Diyos na nagmahal sa iyo. Hinihintay ka ng Diyos sa araw-araw. Hindi ka niya bibilangan ng pagkakasala. Hindi ka niya bibilangan ng pagkakamali. Ang titinan niya yung puso mong humihingi ng kapatawaran. Ako'y tulungan mo. Muling Ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y Praise the Lord, praise the Lord. ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ako'y pangwakan mo. Tulungan mo. Ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y ilalayo sa Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. ako'y hawakan Amen, praise the Lord. Tulungan mo ako muling ibalik.
Praise the Lord! Hallelujah! At magilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Sa ating mga minamahal na mga bisita, ating mga beloved viewers, tanggapin ninyo ang mahal na Panginoon. Tanggapin ninyo ang kanyang pagtawag sa iyo. Ngayon ang araw ng kaligtasan. Hindi pinangako ang bukas. Saan ka man naroon, kapatid, naririnig ka ng mahal na Panginoon. Lahat ng aking sasabihin, sabihin mo, mahal na Panginoong Isus, salamat sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Nagbibigay pag-asa sa isang makasalanan na tulad ko. Maraming salamat po. Salamat sa pagkakataon na ko'y tawagin. Makasama sa iyong mga banal na anak. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita at katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Tayo po lang dito malangin mga minamahal. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan namin pinakamamal na Panginoong Jesus. Talastas mong puso ng bawat iyong anak. Lumapit sa iyo sa araw na ito. Ano man kanilang ginanalangin dahilan ng kanilang paglapit sa iyo. Ikaw ang tumugon sa may malang kaparaan ang walang imposible sa Diyos. O sa iyo ang aming Diyos. Mana Panginoon, kayo po silang tunay na Kristiyano. Patawarin sila sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Estrada Almeida. Patawarin mo kanilang mga pagkakasala, Mana Panginoon. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat mo na ang kanyang pangalan mo sa kalatang buhay, sa punang kanyang sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating po mga panalangin personal. At tayo po mga minamahal ay lumalapit sa mga Panginoon. Ano mga ating po nga pinapanalangin. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating lapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan ng pinakamamarapan ng Jesus ay salita kapag aming maramdaman sa atong Espiritu. Kami may karoon kapangyarihan pala sa lahat ng gawa ng kaaway sa oras ito. Sa pandalangin na aming galaman ng Evangelista Estrada Almeida ay bumaminaman ng mga manggagaw. Sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, kasaut in Jesus' name. Stroke, kasaut in Jesus' name. Ang bilipan daw, kasaut in Jesus' mga pagbabagi sa iglesia. Lahat ng mga palulupaypay, kasaut in Jesus' name. Lahat ng mga karamdaman, be healed in Jesus' mighty name. Be healed in Jesus' name. Kasaut in Jesus' mighty name. Amen. Praise the Lord. Thou art be praised. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Tayo pala dito mayong mga minamahal. Amen. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro. Ang kinin natin na yung ating pong mga panalangin, ito na po ay natanggap na po natin. Hindi pa tatanggapin pa lang, natanggap na natin. Amen? Amen? Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen and amen. Praise the Lord. To God be the glory. Amen. Praise the Lord. At tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement. Narito po ating pong milabad preacher sa ating mga announcement. Praise the Lord.